Hello! Kamusta kayo dyan? Welcome back dito sa YT channel natin na Matinik, where math made easy for kids. Heto na naman po ako, si Coach M, ang inyong math tutor. Para gabayan kayo na alamin at pag-aralan sa video lesson na ito ang tungkol sa SOH CAH TOA. Doon sa nakaraang video lesson na may title na Pythagorean Theorem ay natutunan nyo kung paano isolve ang nawawalang side ng isang right triangle. Sa mga hindi pa nakapanood nun, nasa description box yung link para madali nyong maklik. Okay? Thank you! Dito sa video tutorial namang ito ay pag-aaralan natin yung dalawang non-right angle ng right triangle. Sige, label natin yan dyan sa illustration. Angle A. Ito ay ang angle opposite ng side A. At makikita din na ito ay ang included angle ng side B at hypotenuse C. Diba? Yung second angle ay ang angle B. Ito naman ay ang angle opposite side B. At ito ay nasa pagitan ng side A at hypotenuse C. Okay? As a general rule, yung mga angle ay labeled as capital letters. At yung mga side ay lowercase o small letters. Tandaan nyo yan ha. Para makatulong sa atin sa pag-solve ng angles o ng side ng right triangle, need natin ang tatlong commonly used trigonometric function na sina sine, cosine, at tangent. Makikita ang tatlong yan sa scientific calculator. Si sine ay sin. Cosine ay cos. At tangent is tan. Okay? Okay po. Coach M, ano naman po itong tatlong mnemonic na SOH CAH TOA? Buti na itanong mo ang mga yan. Sige, simulan natin sa SOH. S ay yung trigonometric function na sine. O means opposite side nung angle into consideration. At H ay ang hypotenuse. Second mnemonic is CAH. C is the cosine function. A ay yung adjacent side ng angle into consideration. At H ay hypotenuse pa din ang ibig sabihin na pareho dun sa SOH. TOA ang third at last mnemonic. T means tangent. O ay opposite side pa din ang ibig sabihin na pareho dun sa SOH. At yung A ay yun ang adjacent side na pareho naman mula dun sa CAH. Okay? Kuha ba ang mga yan? Pansinin natin yung SOH CAH TOA. Yung SOH at CAH, both parehong involve ang hypotenuse. Yung TOA naman ay yung dalawang legs o sides ng triangle ang involved. One more important thing, itong SOH CAH TOA ay applicable lamang sa mga right triangle. Ibig sabihin, kung hindi right ang triangle, ay hindi po pwedeng i-apply o gamitin itong SOH CAH TOA. Katulad din ito nung Pythagorean Theorem na pang right triangle lang. Okay? Since alam nyo na ang ibig sabihin ng SOH CAH TOA, ganito naman natin gagamitin yan.
Let's say gusto nyong malaman kung ano ang measurement o sukat ng angle A at given ang side A at hypotenuse. Kapag ganon, si SOH ang tamang gamitin. Paano yun? Ganito lang yan kasimple. Sine of angle A is the ratio of the opposite side to its hypotenuse. Kung ang given naman ay adjacent side at hypotenuse, si CAH ang dapat gamitin. Cosine of angle A is equal to the adjacent side over the hypotenuse. Gets yun? Okay. Kung unknown naman ang hypotenuse, pero alam ang two sides, ang TOA ang i-apply na gamitin. Tangent of angle A is equal to opposite side divided by the adjacent side. Okay? Kung angle B naman ang i-consider natin, ang SOH ay sin B is equal to B over C. Ang cosine function ay cosine B equals A over C. At kung TOA naman ay tangent B is equal to B over A. Yan, na-define na natin kung paano i-apply yung SOH CAH TOA. Pero, hindi nyo kailangang i-memorize ang 6 na yan. Ang tatandaan nyo lang ay yung 3 mnemonic na SOH CAH TOA. Okay? Okay po. Tatandaan ko po yan. At dyan na natatapos ang ating video tutorial para sa takdang aralin sa araw na ito. Maraming salamat mga kamatinik sa inyong panonood at pakikinig. Sa next video tutorial natin ay magsasagot naman tayo ng mga word problems involving itong SOH CAH TOA. Okay? I'm sure madami kang natutunan sa video lesson na ito. Kaya paki-like at pa-share na din ito para marami pang matuto mula dito. Paki-subscribe at papindot na din ng notification bell at click all para makita mo agad-agad ang mga bagong upload na video tutorial. Okay? See you all on the next video lesson. God bless. To God be the glory.